Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel. Ngayon, wala akong pa-dinner. So, I treat myself. Kakain ako dyan sa baba. Maglalabas lang ako ng $100. Titignan natin kung ano yung makakain ko doon kasi kakain ako dyan sa Cerceria. Yan, kasi gusto kong kumain ng pizza. Samahan niyo ako. Pero bago dyan, is papapasukin ko muna ang aking intro pasa. Yan, nandito na tayo sa baba. Diyan lang naman ako kakain, guys. $100 challenge. Ano kayo makakain ni Gender Blender? Titignan natin. Sa palagay ko is marami na yun kasi mura lang talaga dyan. So, titignan natin kasi gusto ko ng pizza. Sarap kasi yung soup dyan. At saka gutom na rin akets. Para maiba naman ang pagkain. Sayahin ang sarili kahit walang nagpapasaya. Diba? Ganun lang yon. Kailangan maging masaya kahit walang nagpapasaya. Pumupugit na naman agad. Yan. Wala pa yatang tao. Ako lang. Papasok muna tayo sa loob ka. So, ito na nga mga ka-vlog. Nag-take out na lang ako kasi hindi pa daw pwedeng kumain doon. So, yan. Kakainin natin sa bahay. Yan ang 100 may barya pang piso. Bumili lang ako ng juice ko. Yan, tignan natin. Hello! Ayan na yung kakainin ko, mga ka-vlog. $100 challenge. Kung ano yung mabibili ko sa Cerceria. So, hindi nga tayo nakakain doon. Tinake out ko na lang siya. Yan, nag-order ako ng chicken wings. Ano to? May cheese yata to. Nakalimutan ko na yung pangalan. Tapos pizza. Kasi gusto kong kumain ng pizza. Yung ano ng pizza is, ang tawag dito, mushroom. Tapos yung garlic bread. Wala akong drinks. Bumili na lang ako kanina ng juice dyan. Papakita ko sa inyo mamaya. So, lapang na! Lapang na tayo, ga! Eto na! Kakain tayo! Gusto ko muna yun. Ito, tingnan natin, guys. Algo na siya. With hop. Masarap. With ano siya? Macaroni. Yung malaking macaroni. Tapos with cheese. Naglive ako sa aking page. Yan. Nakalive tayo sa aking page. Then, nakalive ako sa aking vlog. Kain. Wag gutumin ang sarili. Diba? Ito yung garlic bread. Sarap ito pag mainit. Yung gusto ko na talaga siyang kainin. Kaso, ano kasi ang daming choices. So, ito talaga sa pizza. Ayaw pizza. Pero masama raw ito sa katawan dahil sa pizza. Kasi, kailangan nun. Hindi sustansya daw ang pagkain. Ito yung nabili ng ating $100.
Sa peso, 200 dah. 200 pesos. Ano ba ko sa tutok ng 100? Atas ng laisi ko. So, gusto ko kumain to. Kaya, decide na kakain ko lang gusto kong kainin. Alam niyo mga kabayan, ang nangyayari sa atin sa Taiwan. Alam na. Ba't kaya mura dyan? Okay naman yung pagkain. Sulit ka. Pwede nyo na, kabas. Para medyo makakapon ko na drinks. Dahil malamig. Kasi, ito drinks natin. Yung konti-konti kami talaga kumakain. Parang, pag marami na ako kumakain, yung dyan ko, parang nakabigat. At saka, pag hindi na kumakain lang ng guys. Tapos, kain na ng marami, bilit ka lang. Paborito rin ng mama ko. Ma-shout out kumakain ako. Gawin ko. Hindi ko pa natin yung kung ano yung flavor na yan. Kasi minsan iba yung manghang tsaka iba yung may cheese dyan minsan. Kasi kumain na rin kami kasama ko mga amo ko lang. Mga barkada hindi ka naman. Kumain na kami nun, pero hindi dyan. Kami nila pusa. Kami nila kiki. At si ate. Kumain na rin kami. Hindi na lang dito. Dumayo pa kami sa yung show. Kasi, ito lang yung bike mo. Tapos, sabi ko, kain na kami. So, kumain kami. Kami na kami. At sagot lahat ng kami natin. Tignan natin yung chicken. Baka naman. Masarap. Sarap siya. Pero mas masarap. May sili na pangpa. Pangpa. Libag. Iba talaga yung ano. Yung may hawak ka na pera tapos gusto mong kumain talaga sa gusto mo. Buka lang eh kasi may hawak ka tsaka may pambayad ka. Kaysa noon na gusto mong kumain, gusto mong bigyan ng anak mo pero hindi mo mabigay kasi kulang yung kita mo. Yung sahod mo sa paglalabay sakto lang sa pagkain nyo. Diba? Naiisip ko yun pag kumakain ako ng masarap na ganito. Kasi totoo. Totoo na pag yung nakikita ko sa paglalaba, nakikita ko sa pagmerienda, yung nagtutos, may ipon yun, pambayad ko ng tubig. Totoo yun. Hindi pa sapat sa merienda pa ng anak ko nun. Pero, walang ina
na hindi hinangad na gustong ibigay sa anak yung gusto niyang kainin. Bis nakakainin mo na lang, pamerinda mo na lang, ibibigay mo pa sa anak mo. Totoo yun. Pero ngayon, sa awa naman ng Diyos, siyempre may trabaho na tayo, may kita na tayo, lahat ibibigay ko. Kumbaga, siyempre, ayaw mong maranasan niya yung naranasan mo noon. Pero huwag naman sobra, di ba? Andun pa rin yung pagpapayo, pagpapahalaga na dapat niya malaman sa lahat ng sente mo na pinapadala mo sa kanya. Ay, pak, drama. Busog na ako, guys. Tingnan niyo yung pizza. Isa pa lang nahiwa. Isang hiwa pa lang kain. Kasi nga, iba na yung ano. Iba na yung konti yung kinakain mo pag nagda-diet ka nga. Oh, may diet tayo na. Parang hindi ko ito mag-ubos. So, I saved for tomorrow my breakfast. Siyempre, gusto rin ng alaga ko to. So, bibigyan ko siya, di ba? Para happy siya. Ito, unti-untiin ko na lang kainin kasi sa meron pang 10 na piraso. So, yun nga. Yun ang aking vlog for today. Thank you for watching. At kung nagustuhan naman itong mukbang ko na to, mag-comment down below ka lang kung ano pa yung gusto mong ipakain sa akin. Yung ano lang kaya ko So, challenge. So, ito nga. Nabili ko sa $100 na aking lycee. So, gusto ko nung pasayahin yung sarili ko. Gusto kong makain yung gusto ko. So, ito yung karas. So, thank you sa mga nagbigay. So, yun na nga. Ito na yung vlog ko for today. Thank you for watching. Mag-ingat tayo lahat. At salamat din po sa mga nag-subscribe sa akin at sa aking mga members na nagtitiwala sa akin na kung ano ako, is yan ako. Yung nakikita nyo sa aking mga vlog. Thank you for watching at God bless. Mag-ingat tayo ulit lahat-lahat. Thank you. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa latest video. Updated ka sa latest video ko. Para ma-notify ka na rin. I-ring the bell mo yan para alam mo kung ano yung mga update na aking ina-upload. Thank you. Bye-bye!